Loud Lunch here at Kaaro TV! Ayan. Magandang hapon, mga partner. Oo nga, kamusta naman kayong dalawa? Anong ginawa nyo? Anong ginawa nyo ng isang linggo? Alam nyo ba, sa totoo lang, kapag katapos ng Saturday, every Saturday, tapos hinihintay ulit natin yung mga susunod na episode, parang ang tagal-tagal. Totoo yan. Oo nga. Alam mo yung parang excited ka. Sana may Sabado ulit. Oo. Parang tagal kasi para alam mo yung ilang months ka naghintay para sa susunod na mga episodes. Sandali lang pero may napapansin ako sa inyo. Ano napapansin Naman mo? yon. Parang tumangkad ka. Sabi, dinaya na naman pa niya. Oo, Parang Betaya. Jessica, Ma'am Joy, parang ang ganda-ganda nyo ngayon. Bakit parang napaka-blooming nyo ngayon? Yes, pasalamatan natin ang ating makeup artist. Yes, so syempre wala Yes. ba kundi si Mr. Haji Caras. Ayan, Maraming salamat po. At lalo mo kami pinaganda. Maganda naman na talaga kami. Mga tampalasan, parang kayo yung pinaganda. Ano nangyari sa akin? Parang kulang ata. Oo nga, kasi busy ka kanina. Oo, busy ka sa pag-aasikaso ng mga nag-audition kanina, di ba? Tama, Ma'am Jessica. At alam niyo ba, sa mga susunod na mga linggo, ayan, ilalunch na natin ang ating tawag ng tanghalan sa Malaya. Ayan, napakadami po, actually, napakadami pong mga auditionist ngayong kaninang umaga at kaninang katatapos Correct. nga lang. Totoo yan. Talagang masu-showcase natin ang talento ng Pangasinan. Correct. So, sa lahat po ng may mga talento, gaya ng pagkanta, lalong-lalo na sa pagkanta, inaanyayahan namin kayo na mag-audition tuwing Sabado, mag-start po yan ng alas 10 ng umaga. Correct. Ma'am Jessica, aside from singing, ano pa po yung mga ibang ano natin? Yes, naghahanap rin po kami ng 2 female dancer. 2 female ba? At saka, 2 female and 2 male dancers. Yes, And also correct. choreograph. Correct. So, ang mga yan po, usually po, 2 female dancers and 2 male dancers back up. Usually po, winarin from Puso Rubio po. Ayan po, kasi on call po. Yes. Kapag mga kailangan po mga show dito po, sa Loud Lunch, syempre, tatawagan po kayong bigla-bigla. Ayan. Totoo yan. So, unang-una muna dyan, partner, pasalamatan muna natin lahat ng mga nag-share, syempre, doon sa nakaraan nating episode. Yes. Kaya maraming salamat po sa inyo at patuloy po kayong mag-share at syempre wag na wag po ninyong kalilimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, that's Kaaro TV channel. Yes. Syempre, parang kulang tayo, partner. Ano? Oo nga. Parang meron tayong isang espesyal. Yes, we have guest host for today, ladies and Correct. gentlemen. Grabe, alam niyo pag makikita ninyo ito, ganyan na ganyan ako kaganda nung nagdadalaga ako. Talaga ba? Parang hindi naman. Ayan, medyo nagkasakit lang. Anong sakit yan? Kulang. Basta nakulang. Nakulangan. Ayan. Nakulangan. Nakulangan sa vitamina. So, ladies and gentlemen, mga partner ko, mga babae na gagandahan, let us welcome our guest host for today, no other than Ses! Sali na Ses, ang hello! Napakaganda. Palakpakan naman natin si Ses. Ayan. Hello. Bumati ka muna, Princess. Hello! Ako sa Ses, bago niyo makakasama ngayong araw. Ayan! Yes, palakpakan naman po natin si Ses. Ayan ang ating Yes. co-host ngayon. Ses. Yes, parang Nadagdagan na naman ang mga magaganda. Sana ko luluban. Ano ba yan? alam mo ba, partner Gerald, huwag kang mag-alala kasi ikaw talaga yung center of attraction dito sa Loud Lunch. Yes! Ano ko, Joy? Wag mo nga akong nilolordes ko. Hindi namin kaya maging si Kuliling, ikaw lang. Oo nga. Ang nag-iisang kuliling ng Kaaro TV. Oo, naghahanap din po kami ng makakalaban ni Kuliling. Siyempre, sa paglaban na Yes. papasayaw-sayaw. yan. Oo nga. Correct. Yes, welcome again, Ses, sa Loud Lunch family. Hello! Ayan. Ayan! So, pasalamatan na muna natin yung may sponsors Yes, syempre natin. naman, huwag natin kakalimutan ang ating mga sponsors sa araw na ito. Unang-una na dyan, Ma'am Jessica. Yes, ang Bank of Makati or the Neta Branch. Yes. At ang ginagamit namin ni Jofel. ang Yumi Miracle. Okay naman. Ayan! Pasalamatan din po natin ang Malayan Grand Mansion. Ayan! Hindi pwede, hindi ba ano mo yan, nakakalimutan mo yan. Siyempre, ang ating
sponsor. Maraming salamat sa 7 Miles Convenience Store. Wow, and Yes, also we would like to 24 give hours. At isa pa, ang Syempre. Smart, yes. Smart Telecommunication, maraming salamat. Magiging partner natin yan ang Smart sa mga susunod na mga patimpalak na gaganapin dito sa Malayan. Yes, at syempre, At meron pa, ang tangay-tangay. Ayo pala. Oo. Pasensya na, Madam Princess. Nakalimutan ko na naman. Naku, Tangay-tangay Restaurant and Event and Venue and also DDI. Yes, Yes. DDI. Yes, again, maraming salamat po, Ma'am Princess, sa parating pagbibigay ng opportunity sa pagkuha po sa atin bilang event coordinator and event host sa Tangay-Tangay. Thank ay, you very taray naman yun. Yes. Okay na, sandali lang. May gusto ka bang pasalamatan, Ses? Ayan, nagpapasalamat po ako Bumati ka. sa... Binabati ko yung mga kapitbahay ko dyan na inaaldawan. Nagsibangon kayo dita. Ay, Samahan nyo kami magsaya dito sa Kaaro TV. Love Lunch! Ayan, partner, baka meron ka rin gusto pasalamatan. ayun, syempre, pasasalamatan ko talaga yung ating magandang makeup artist, kaya si Haji Karas. Maraming salamat. At syempre, ang Brows Lashes of Puzo Rubio. Maraming salamat dyan po, Annie Canmonsi. Ayan. At syempre, binabati natin ang poging-pogi. Di ba naman, ang pogi nating governor, honorable governor, Amado Pugistino The third. Hello, magandang hapon po. And also, binabati na rin natin ang ating former board member of the 5th District of Pangasinan, no other than former board member Clemente Niño Arboleda Jr. Yes, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon yan sa ang lahat. ating kuya ko. At syempre, binabati na rin natin yung ating dalawang board member, di ba? Talaga, may board member tayo. Andyan, syempre, ang pinakamaganda at madaling malapitan. Walang iba kundi si board member Chinky Perez Tababa. Ay, syempre naman. Hello. Kapag sa pagtulong, lalong-lalo na sa kabataan, ang ina, ang patron, syempre, ang Yes. nanay ng LGBT. Mami Chinky, I love you. Ayan, at syempre, hindi magpapahuli ang pogi board member. Ex-lang! Hindi, joke lang. Ako, and syempre, hello sa aking kumpare board member, Nicolay John Louis Season. Hello, sir! Magandang hapon po sa inyo. Ayan, maraming salamat po sa panunod. Again, sa lahat po, sa ating mga live viewers, please, don't forget to share, and share para manalo po kayo sa mga iba't ibang palaro natin. Unang-una na dyan, ang ating palaro sa Spin the wheel. Mga partner, girid tayo ng konti. Yes, Oo, yan. umpisahan na Ayan. natin. So, we will going to start the winner. Ito yung mga nakuha natin, yung mga nag-share ng ating live last week. So, Episode 4. yes. Yes. So, ilan na po ang mananalo? At kukuha po tayo ng 5 na mananalo ng 100 pesos load at isa pong mananalo ng 500 pesos cash prize. 500 Yes. pesos. Wow, grabe, lumalaki talaga yung mga papremyo natin, di ba? Yan. So, umpisa na natin para sa 5 100 consolation load. Ready? Spin the wheel. Nako, sino kaya yung ating maswerte? Sino kaya yan? Ayan, eto na siya. Wala Congratulations! Ang haba ng pangalan ata. ito. Parang hindi natin Angela Ruth Fernandez Rigado. Ayan. Angela. Congratulations. Angela Ruth Fernandez Rigados. Ayan. Ayan, congratulations sa'yo. So, para makuha at proclaim your prize, i-chat lang po natin ang ating The Man of the Golden Heart, no other than Sir Freddy Villanueva. Okay, papunta na tayo sa pangalawang mananalo ng 100 pesos load. Spin the wheel! Ayan na, ito na talaga. Umaatake na naman si Kuliling. Yes, umatake na naman ang kanyang energy. Ayan, at ang ating susunod. Congratulations! Ay, si. Ayan, mahaba na naman ang kanyang pangalan. Ang mga pangalan ay... Pahabaan ng pangalan to. Ayan po si Giselle May Imbat Bautista. Yes, congratulations! Nakakaloka, ang liliit ng mga ano Ang haba kasi
Ang hirap basahin. So again, sa lahat po ng mga nanonood ng live, please, share lang po Share tayo ng share. comment Yes. your name, Yes, keep on address, and sharing. cellphone number para mamaya po sa pera o banga. So, punta na po tayo sa pangatlo mananalo ng 100 pesos na load. Spin the wheel! Ganun talaga sumayaw. Thank you, partner. Kaya nga, energy talaga. Dancer natin yan. Kaya nga, ang ating susunod ay si... Basahin mo, partner. Yan po si Ma'am Yolanda. Ay, nakakatakot yung pangalan. Huwag naman. Ma'am Yolanda Orfilia Roman. Ayan, Congratulations sa iyo! Wow! Congratulations! Nanalo po kayo ng 100 pesos load. So, dumako na tayo sa ating pangatlo. Ready? Correct. Pang-apat? Pang-apat. Ayan na. Spin the wheel! Ay, wow. Taray naman siya. Talaga naman, di ba? Ayan. Oh. Wala talaga. Congratulations sa iyo! Si Lina Flor Zalazar. Lina Yes! Ayan. Congratulations! Ayan! At dumako na tayo sa ating panghuli. Panglima, oo. Panglima na Yes. makakatanggap ng 100 100 pesos. Yes, ito na yung pang-5. Yes, pang-last. Yes. Ma'am, Okay, spin the wheel! Ayan na, eto na, malapit-lapit na natin makilala ang ating panglimang maswerte na natin sa 100 pesos. Congratulations sa'yo, Lord. Lormen Dinoy! Ayan, siya ang pang-5 nanalo ng 100 pesos load. Yes! Napaka-congratulations po sa lahat po ng ating mga nabunot. Napili po. To claim your prize, just chat or chat lang po natin ang ating The Man with the Golden Heart, Sir Freddy Villanueva. Totoo Yes. yan. At bago natin malaman yung ating nanalo sa 500 peso cash. Yes. Ayan, syempre, magbabalik po. Malalaman nyo yan sa pagbabalik ng Love Lunch! Ayan, we are back here at Loud Lunch. Here at Kaat
Taro TV. Yes, ma'am. Hello, ma'am Ses. Alam mo ba? Yes. Kanina, we were being surprised sapagkat napakadami ng mga nag-audition kaninang umaga. Yes, tama nga. Pagdating ko kanina, meron pa. Correct. So, ladies and gentlemen, we will be entertained and to be sing us a very nice song. Ang mga kakanta po, ladies and gentlemen, ay po yung mga auditionist po natin at makikita po nila sa mga susunod. Sila po yung mga makikikontest po sa ating tawag ng Tanghalan. Ma'am Yes, Ses. tama. So, ipapakilala na natin from Dagupan City, ladies and gentlemen. How about a big round of applause to Sir Joshua Lopez. Ay sa'yo lamang, hinding-hindi mababago ang isip
Joshua Lopez. Ayan, from the Gupan. Yes, at napakagaling talaga. Hanlayo. Yan ang inyong mga aabangang contestant para sa ating darating na Tawag ng tanghalan sa Malayan. Yes. Ako, napakagaling talaga. At meron pa yan. Mag-abang-abang lang kayo dyan dahil marami pa sila. May mga susunod pa po. Tulad nga ng aming ipinangako, ngayon nagbabalik ang ating Loud Lunch. Siguro naman, spin the wheel na tayo. Oo nga. Yes. Yes, at ang mapapanalunan niya ay 500 pesos. Yes, cash or Gcash. Gcash, Oo ayan. nga. Kaya naman, ready na ba yung ating spin the wheel? Ayan, paalala, ito po yung ating mga sharer during sa ating last episode ng Loud Lunch. Oo nga. Okay, so, kaya naman, wag na natin patagalin. Spin The wheel! Asan na ba si Kulingling? Oo nga, wala tayong kuliling. Kasi huliling kayo. Oo nga. Ito na. Congratulations sa'yo! Ikaw ay nanalo ng 500 pesos. Arlene LJ. Salcedo. Yes! Congratulations! Yes! At paano mo may kiklaim? Just chat Sir Freddy Villanueva. Yan, Yes. para makuha mo ang iyong 500 cash. Sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit namin sinasabi na just keep on sharing dahil sa pag-share mo, may posibilidad. Oo nga. Manalo ka ng 100 peso load o kaya naman ang ating 500 pesos! Naku, talaga naman dito sa Loud Lunch ay talaga naman siksik, liglig at nag-uumapawang papremyo na naghihintay sa kanila. Totoo Oo yan, nga, Jessica. correct. At ready na ba yung ating mga sharer naman during sa last episode ng Kapihan Sa Malayan. Okay, simulan na natin. Ayan na. Asa na yung ating ruleta, digital ruleta, virtual ruleta. Oo nga. Ay, oo nga pala. Sa mga gusto pong sumali sa Pera o Banga, pwede po kayong mag-comment. Yes. Just comment cellphone number, address. Yun lang ba? Yun Oo lang. nga. Kasi yung pangalan, automatic naman na yan. Oo nga. Yes. Diba? Okay, Oo. so inuulit po namin para po makasali kayo sa ating Pera o Banga. I-comment lang po ninyo ang inyong cellphone number at syempre kung taga saan kayo. Correct. Yes, tama. Ayan, at ito na. Ayan, nakikita nyo na ang ating ruleta. Kaya naman, para malaman na po natin ang nanalo sa ating 500 peso cash. Spin The wheel! Ito yung 100 pesos ba? Oo. 100 pesos load. Yes. Correct. Sino kaya yan? Congratulations sa'yo. Congratulations, Sir Carl Pascual. Yes. Congratulations sa'yo. And so siya ang ating unang nanalo para sa ating 100 peso load. Kaya naman, alamin natin sino yung pangalawa. Spin! Correct. Oo nga. Wala tayong Ayan. Ayan, congratulations sa'yo. Ma'am Kiera Tambalge. Ayan. Ayan, congratulations. Ayan, so, Tuloy-tuloy na natin. oo, pangatlong mananalo sa ating 100 peso load. Spin the wheel. Nako, eto na. Ayan, share lang po tayo ng share para naman manalo tayo. Malay nyo kayo na yung susunod na mamubunot. Congratulations to Terry Ann Manawis. Yes, congratulations. Ayan, napakaswerte ng mga to. Kaya nga. Oo, eto na. Dala-dala Correct. na natin. Pupunta na tayo sa ating pang-apat na mananalo ng 100 load. Yes. Spin the wheel. Eto na. Nako, napakaswerte mo. Congratulations to
Nako, Ayan. saan mo naman naman kami nagsayaw, Chen? Yes. Ganon. Oo nga. Ako, wag na. Baka magtapos si Kuliling. Joke lang. Correct. Biro lang. Ito na nga yung nanalo sa ating 100 peso lot. Congratulations to Fatima Muan Avalos Milican. Ayan, congratulations sa'yo. Congratulations. Yes, Ayan. congratulations sa iyo. Ayan, katulad nga po, paulit-ulit po namin sasabihin na Keep on Yes, sharing. keep on sharing. Malay nyo kayo ang susunod na mananalo, mabubunot sa ating spin the wheel. Ayan, napakaswerte naman yung mga nanalo ngayon. Oo nga, no? Mag-share ka lang, meron ka ng premyo. Kaya nga. naman, paulit-ulit din po natin pasasalamatan ng ating mga Sponsors, yan Ayan. ang Bank of Makati or the NETA branch. At ang, Siyempre, ang ating Yumi Miracle. yes, Siyempre, ang Malayan Grand Mansion. at ang Tangay-Tangay. Yes, at siyempre ang ating makeup artist, Haji Karas. Ayan, at siyempre, ang ating floor director, baka magtampo, baka mamaya tayo sa ating mga camera. Correct. Natin, si Mr. Philip Villanueva. Ayan. Hello, So, ayan. meron pa ang ating 7 Miles Convenience Store. At Yeah. siyempre, Ang bago. ating mga staff, ayan, ang Pugad Guapo Boys. Oo nga, correct. Hello. At huwag nating kalimutan ang Smart Communication. Yes, Ayan, at at kaya naman, eto na, malalaman natin sa pagbabalik kung sino ang ating maswerteng mananalo ulit sa ating 500 peso cash. Wow! Magbabalik po ang Loud At nagbabalik nga po tayo dito sa Loud Lounge sa Siyempre. Kaano TV. Ayan. Siyempre. Ayan, partner kanina, pasensya na kayo, hindi ako nakapunta doon sa kabila. Totoo. Ano bang ginawa mo? Nag-share ako. Ang dami kong nakain. Tinawag ka ba ng kalikasan? Oo. Ay, nako. Ayan, dami kong nakain. Again, maraming salamat pala sa libreng palunch. Siyempre, walang iba. Ang ating mabuting Sir Freddy Villanueva sa Yes. napakasarap na lunch na rin kanina, balatong. Oo, at may katernong. Balatong pa rin. Pero masarap yun pa. Oo, masarap, di ba? Oo. So, ayan partner, again, we will be entertained. Again, isa sa mga nag-audition kaninang umaga ngayon, kakanta sila sapagkat ang mga ito ay aabangan natin sa mga susunod na laban nila sa ating tawag ng tanghalan sa Malayan. Yes. So, abang-abang lang po. So, ladies and gentlemen, partner, pakilala mo na ang ating Oo, guest palakpakan naman po natin, ladies and gentlemen, si Jonathan Cabida! Ay.
One day I will be where I was, right there, right next to you. It's hard, the day just seems so dark. The moon and the stars are nothing without you. Your touch is keen. Where do I begin? No words can explain the way I'm missing you tonight. This emptiness, this hole that I'm inside, these tears, they tell their own story. Told me not to cry when you were gone, but the feeling's so overwhelming, it's much too strong. Can I lay by your side next to you and make sure you're alright? Take care of you. And I don't wanna be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? This hurt that I've been through, I'm missing you like crazy. Can I lay by your side next to you? And make sure you're alright. Take care of you. And I don't wanna be here if I can't be with you tonight again. Lay me down tonight. Lay me by your side. Lay me down tonight. Lay me by your side. Can I lay by your side? It's to you. Ayan, maraming salamat, Sir Jonathan Cabida from the Municipality of Binalonan, Pangasinan. So yan guys, isa siya sa mga aabangan natin na makikilahok sa unang weekly contest natin para sa tawag ng tanghalan sa Malayan. At marami pa pong mga kasunod. Yung mga nauna kanina, nakakalaban niya. Tapos meron pa mamaya para mapapanood. So, tumutok lang po tayo. So, back again, Ma'am Jessica, Ma'am Jopel, and Ma'am Ses! Yes! Hello! Maraming salamat kay Gerald. Yes, at syempre, doon sa magaling nating mga awit na si Jonathan Cabida. Maraming salamat. So, tulad nga na sinabi ni Gerald, ay meron pa po tayong aabangan na talaga namang mapapanganga tayo sa kanilang galing. Oo, at ang kanilang performance. Yan, kaya Marami pakaabangan pa. natin yan mamaya. Kaya naman, ituloy na natin. Yes, ituloy na natin. Sino yung mananalo doon sa ating mga sharer ng ating kapihan sa Malayan? Yes, Ang correct. ating 500 100 pesos. Ito na ba yung 500 pesos? Yes, oo, ito na yun. Kaya naman, huwag na natin patagalin pa. Spin the wheel!
Michelle. Congrats! Yes. Congratulations sa'yo at syempre makaklaim mo ang inyong prize sa pamamagitan ng Pwede nyo pong i-chat si Sir Freddy Villanueva para ma-claim nyo po yung prize ninyo na 500 pesos. Ganon rin po yung mga nanalo ng mga 100 pesos load. yes, kaya naman Yes, pasalamatan na natin yung mga sponsors natin ulit. Aha. syempre, Ano yun mga? salamat sa Bank of Makati. Ordaneta branch. Ordaneta branch. Meron pa, syempre maraming salamat din sa Tangay-tangay restaurant. Ayan, ang At ganun rin po, maraming salamat din sa Newmi Miracle Bimali at branch. syempre ang ating 7 Miles Convenience store. Maraming Yes, at ang pinakabago nating sponsor, ang Smart. Yes, Maraming Smart salamat po sa Communication. inyo. At syempre, ang ating Malayan Grand Mansion. Correct. Salamat. Yes. At syempre, yun nga, paulit-ulit din natin pasalamatan yung ating makeup Oo. artist. Thank you. Thank you, Yes, Hasi. correct. Salamat. Yes, syempre binabati rin po natin ulit. Ayan, nanonood po sila ang ating poging governor, Honorable Governor. Amado T. Espino III. Ayan, Magandang hello. hapon po. Yes, at syempre si Kuya Kong, ayan, ang dati nating board member, ang poging-pogi din, si Kuya Clemente Nino Arboleda. Hello. Hello po. At syempre, ang ating dalawang board member ng 5th District of Pangasinan, ayan, ang aking mga kumare at kumpare. Nako, Aha. nanonood din ang ating board member, Chinky Perez Tababa, at si board member Nicolay John Louis Season. Hello. Hello. Magandang hapon po sa inyong hapon lahat. po. Ayan. At syempre, ano kaya yung ating susunod? Kaya nga, sino kaya yan? Sino kaya? Ayan. Syempre, ulit malalaman natin yan sa pagbabalik ng Love!
talaga dito sa Love Lunch here at Caro TV. Kagulat ka, partner. Ikaw, si Kuya naman kasi, bigla-bigla kasi sumusunod, nagibigla kasi. Ay, maraming salamat and congratulations to all our winners Yes. sa ating Spin the Wheel. So, para makuha po ninyo, ma-claim your prize, just chat or text ang ating the man with the golden heart, Sir Freddy Villanueva. Maraming salamat. And again, before we going to proceed sa ating pinakaabangang Pera o Banga, we will ayun. be again entertain one of our auditionists sa ating tawag ng tanghalan here at Malayan. Yes. Galing pa ito sa Saan? taga saan na ito? Sige. From bayan ng Tayog, alam ko yan, no? Tayog? Oo, Tayog, Layo napakalayo. na, grabe. Tayog, kung di ako nagkakamali, ang Tayog ay napapabilang sa ika-6 na distrito ng Pangasinan. Nako, napaka-brainy mo naman dyan, partner Jero. Siyempre, last week ko pa yan, Research mo yan. Tama. So again, hello, kamusta po natin lahat ang ating mga kaaro dyan sa Tayug, Pangasinan. Ayan po, isa po sa inyong mga kababayan ang bibigay sa atin ng magandang awitin, partner. Totoo yan, kaya naman ipakilala na natin ang pogi nito, di ba? Ano problema mo, partner? Wala. Ano ba nakain mo? Parang napaka-energetic mo. Ladies and gentlemen, Yes, to oo. entertain us, let's give a bibigyan of applause from Tayug, Pangasinan. How about a bibigyan of applause to Sir Angel Gomez! Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. Whoa. And I'm feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to crawl. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I will follow you. Say something, I'm giving up on you. And I will swallow my pride. You're the one that I love, and I'm saying goodbye. Oh, say something, I'm giving up on you. Oh, no, I'm sorry that I couldn't get to you.
something I've given up on you. Say something. Ayan, at maraming salamat kay Angel Gomez. Yes, maraming Yes. salamat. From Tayug, napakalayo. Yes, ng napakalayo dinayo. naman nun. Ayan, maraming salamat at Sige, kaya mo yan. oo nga. Pakilala na natin yung bisita natin. Ay, bisita. Bisita, ayan. Kung napapansin po ninyo, hindi po namin siya nakasama kanina. Yes. Pero nandito na po siya dahil ito na nga yung ating pinaka Humabol highlight. siya. Oo, Yes. ang ating highlight sa Loud Lunch, ang ating Pera o Banga! At yan, hindi po yan makukompleto. Kaya naman, tawagin na natin yung man with the golden heart. Yes, diba? talaga Yes. naman. Sobrang bait at matulungin. Totoo yan. Ayan. Ang poging-poging si Mr. Freddy Villanueva! Yes, palakpakan naman po natin. Hello. Magandang hapon po sa inyong lahat. Yes. Nandito na naman tayo sa Loud Lunch sa patuloy na naghahatid ng saya at siyempre, pa-premyo sa mga Yes, nanonood. tama. Pero bago ang lahat, pabayaan niyo muna ako kasi sinolo niyo naman ang stage kanina. Pabayaan niyo muna akong bumate. Oo nga, bumati ka na, Miss. Binabati ko ang lahat ng mga kababayan natin, mga viewers natin dito sa buong Pangasinan. Ayan. Hello po sa inyo. hello. At binabati ko nga rin pala yung mga taga Caro Aguilar chapter. Yan, taga-Aguilar. Yes, nanonood po sila. Hello. Binabati ko rin pala yung mga viewers natin from Hong Kong. Hello. Ayan, hello. Hello po, sabi Ayan. natin, namang international na po ang Correct. Tama. International, bongga. Bongga na talaga tayo, lalo na bonggang-bongga rin yung ating mga papremyo dahil ang nakaabang na jackpot prize para sa ating pera o banga ay tumataginting na 50,000 pesos! At gusto kong pasalamatan pala yung mga guest singers natin kanina kung saan sa bayan pa nanggaling. Maraming salamat. You're all talented. Yes, ang gagaling nila talaga. Grabe. Ang galing talaga nilang umawit. So, ipaliwanag natin ulit yung rules sa pera o banga. Lahat po na nag-message yung number nila at saka lugar, yung bayan nila. Yun po, doon po kami kukuha ng tatawagan para magkaroon ng chance na maglaro ng pera o banga. Ayan. Ayan, kaya naman maswerte yung mga nag-comment talaga, di ba po? Binabati ko pala si Gov Pogi Stino. Magandang hapon, sir. Hello. Magandang hapon po sa inyo. Pakahusay. Ayan. Tuloy-tuloy na tayo. Tuloy-tuloy na, ayan. Eto na, Tatawag ready na tayo ng isang lucky viewers. Sino kaya yan? Napakaswerte naman At yan. syempre, ganun nga po, kailangan masagot ninyo yung magiging tanong sa inyo ni ating Kuya Freddy Villanueva. Oo nga, correct. Eh, dapat nanonood lang kayo. Totoo, dapat Ayan. magmula umpisa hanggang ngayon, hanggang sa dulo, hanggang sa matapos, manood lang po kayo dahil meron Yeah. maraming nakaabang na papremyo para sa inyong lahat. Yes. At Eto baka na, kayo tatawagan na. ko na yung isang lucky viewers. Mhm. Okay. Sino kaya Swerte yan? naman yan. Dinadial. Ayan na. Nako, sino kaya yung ating unang tatawagan? Masagot ba niya? Kailangan po Oo, ay yung isa. nanonood po kayo. Yes, ayan. Ayan. Pakisagot na po ang inyong mga telepono at baka isa na kayo sa tinatawagan. Ayan. Hello. Yes. Hello, magandang hapon po. Sa Loud Lunch po ito, dito sa Kaaro TV. Ay, yes po. Ay, magandang hapon. Kayo po ay napili para magkaroon ng chance ang maglaro ng pera o banga. Nanonood po ba kayo, ma'am? Ay, kanina po kaka-set ko lang. Okay, ano pong pangalan nila? Mayla po. Myla. Okay, ilang taon na si Myla? 28 years old po. May asawa, may anak? Yes po. Ilan po anak? 2
Dalawa po. Ilan po ang asawa? Ilan? Ilan ang asawa? Ano pong trabaho niyo, ma'am? Ay, housewife lang po. Ay, ganun po ba? Si Mr. po saan nagtatrabaho? Laborer po. Nebura, napakasipag ni Mr. Okay, ma'am. Mayroon po kaming itatanong sa inyo. Pag nasagot nyo ng tama, kayo ang maglalaro ng pera o banga. At kayo ay may tsansang manalo ng 50,000 pesos. Ready na po ba kayo? Yes po. At taga saan po pala si ma'am ano pangalan? Ano? Mayla. Mayla po. Mayla. Taga saan po sila? Pusurobio, Pangasinan po. Anong barangay po? Imbal Balatong po. Imbal Balato. Hello! Ay. Mga taga-Imbal Balatong. Okay. Ito ang katanungan namin sa iyo. Kung nanonood po kayo kanina, ano po ang pamagat ng kinanta ng huling gissinger namin? Ano ang pamagat ng kinanta ng huling gissinger namin? 5 seconds. Ayan. Ayan. Hello? 2 Kahit and a anong kanta half. po, umula na lang po kayo. Ayan. Wow, time is up. Ay, po. sayang. Sayang naman. Okay, maraming salamat po sa panonood, ma'am. Bye. Yes, ayan, nako. Katulad nga ng ating sinasabi, kailangan talaga nanonood kayo. Para naman kung ano yung matanong, masagot ninyo. At syempre, may chance kayong manalo ng ating jackpot prize na Okay. 50,000 pesos! Kukuha ulit tayo ng isang lucky viewers natin. Ito, ayan o. Ayan, po. Ayan. Bunot-bunot. Sino kaya? Ayan. Ang lucky viewers natin ngayon ay... Tatawagan natin, pero nung okay. ayan. Ayan, tawagan natin. Yan, sino kaya yan? Kung At nanonood siya, taga saan naman yan? Sana naman nanonood siya ngayon. sana. Para masagot Baka niya ang Oo, totoo. mga tanong ni Sir Freddy. Oo, Yes. tawag. Ayan, so kailangan po ninyo, kailangan talaga na nanonood talaga sila para naman masasagot nila yung ating katanungan. Correct. Yes. At ito na nga po, tinatawagan na po natin. Nako, sumagot ka. Sumagot ka ate, ako sinasayang mo. Baka akala niya, baka ayan na, ayan na. Yes, sir. Good afternoon po. Magandang hapon po sa Loud Lounge po ito, Kaaro TV. Magandang hapon. Ay, magandang hapon po, sir. Okay, ano pong pangalan nila? Aisa Sira po. Aisa Sera. Taga saan si Aisa Sera? Sir, sa Mangaldan po. Bayan ng Mangaldan. Ayan. Yes, sir. Okay. Magandang hapon po. Magandang hapon sa mga taga Mangaldan. Okay, Aisa. Ilang taon na si Aisa pala? 33 po, sir. May asawa, dalaga, May asawa na po, may isang anak po. isang anak. Ano pong trabaho niyo, ma'am? Sa ngayon, sir, sa bahay po ngayon kasi wala pong paninda ngayon na ukay-ukay. Ay, ganun po ba? Ay, paano po Tinda pala nabubuhay? siya ng Paano po si utay. Mister? Ano pong hanap buhay? Ano po, sir, nagbibinta po ng karne po, nakikibinta po siya, sir. I see, okay. So, talagang ganyan ang buhay. Pero Opo, ngayon, sir. meron kang tsansang manalo ng 50,000 jackpot kung masasagot mo ang aming itatanong. Yes, sir. Ready ka na po ba? Sige po, sir. Okay, okay. Ito ang tanong. Nanood ka ba nung nakaraang episode ng Loud Lounge? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Tiga saan? At magkano ang tinamaan o naging premyo ng naglaro ng Pera o Banga nung 3rd episode? Ayan. Yung pangatlong episode po ng Loud Lounge, mayroon pong nanalo. Magkano po ang tinamaan 6,500, niya? sir? Magkano po ang tinamaan niya? At taga saan po siya? Tagalawak po. At magkano po ang tinamaan niya? 6,500 po, sir. Ilan? 6,500 po.
6,500. Nakuha ba niya? O ate, mali po yung Mali. sagot nyo. Tagalawak po siya, pero ang tinamaan po niya, Okra po pala. 2,500. So, Ay, 2.5. Ay, sige po. Ayan. Yes. maraming salamat po sa panonood. Ayan. Sige po, sir. Thank you po. At bago nga pala ako magpatuloy, ganito. Nandito ngayon yung tumama ng 2,500 nung nakaraan. Yan. Yes, nandito siya halika ngayon. dito, ate. Ayan, para i-claim po yung prize. Natin si Ma'am. Renzi. Renzi. Ayan. Mamali ka na po dito. Halika Kunin dito, mo yung ate. prize mo. Nako, eto Nako, ito yung maswerteng Nanalo. pinera niya, di ba? Oo. Oo. Pinera niya, hindi niya 1,000. 500. Hindi Ayan. mo rin naman talaga makitulog ang 2,500. Ito po yung prize mo, Correct. ma'am. Ayan. Nag-comment lang siya Nag-comment lang siya ng Congratulations po ate. Patuloy sana kayong manood ng Loudlands. Okay? Ayan, ano Thank naman you po, sir. Okay, Thank you maraming po, salamat. sir. Okay. Sana madami pa po kayong matulungan, sir. Thank you. Ingat ka. Ayan. Maraming salamat din sa'yo, Renzi. Napakaswerte, di ba? Oo nga. Okay, Nag-comment lang tawag siya ulit ng tayo ng address. number. Bonus Tsaka naman tayo. number. Totoo yan. At eto na nga, bumubunot na po ulit. ang Bunot ating ulit Kuya tayo. Freddy. Ayan. Sino kaya ang maswerteng mabubunot at masasagot kaya niya yung ating Eto na, tawagan na natin. Correct. Ayan, so again po, binabati po natin syempre yung ating Poging Governor. Ayan, ng Pangasinan, si Pogi Amaro Pugi Espino III. Ayan, magandang Kuya hapon. Kong, ayan ang ating dating board member ng 50th District of Pangasinan, Honorable Clemente Nino Arboleda. Yes, hello. Correct. Po. Magandang Naku, hapon. sagutin mo, Iha. Nako. Baka akala niya, sinisingil na siya. Oo, akala niyo baka home credit, mga ganyan. Baka Oo. loan. Loan, sinisingil na siya. Baka pag sinagot mo rin ito, baka sakaling Hello. Magandang hapon. Ayan. Sumagot na siya. Magandang hapon Sino po. sila? Magandang hapon po sa Loudlands, Caro TV po ito. Ay, opo. Magandang hapon. Kayo po Magandang ay maswerteng manunood ng Loudlands, kaya tinawagan po namin kayo. Tiga saan, ano pong pangalan nila? Marjorie De Vera po. Ma'am Marjorie, ilang taon na po kayo? 42 po. 42. May ilan po anak? Isa po. I see. Nasa bahay po kayo ngayon, nanunood. Ay, nag-out ako. I see. Ano bali ho? Ma'am, taga saan po kayo? San Fabian, Lumos proper po. Ay, San Fabian, magandang kabayan ng hapon kaibigan po. ko, ni Mayor Danny Akbayani. Magandang hapon sa lahat ng taga San Fabian, lalo na dyan sa mga taga Mabilao. Yes, magandang Hello hapon po sa inyong magandang lahat. hapon sa inyo. Marami tayong member ng Kaaro dyan. Ma'am, ganito po. Kayo po ay tatanungin namin ng isang katanungan at kung masagot po ninyo, kayo ang maglalaro ng pera o banga. Yes. Correct. Okay po, okay Okay, po. nakahanda na po ba kayo? Opo. Okay, eto na ang aming katanungan. Sige po. Ano? Ano? Ayan, Okay. ano ang pangalan? Ano ang pangalan Ng aming ng napaka-pogi, poging-poging gobernador ng Pangasinan? Yung kumpleto. Ay, Nako. ano na ba po yun? Five. Amado Espino po? Kompleto po. 4, Dalian po ninyo, 3 seconds. 3, Amado S. Two. Espino po. 1. Ay, ma'am, bakit po? Amado Pogi Espino the third. Yes. Oo nga, sayang naman. Ayun po, sir. Sana Dapat merong the third. Oo nga, nakulangan si ate. Hindi bali po ma'am, maraming salamat po sa panonood. Thank you po. Ingat po kayo. sige po. Sayang naman. Kaya nga. Alam mo, parang yun nga yung
yung pinaka-easiest question natin. Pero hindi nasagot ni ate. sayang. Nakulangan siya ng the third. Kailangan, kasi Oo hindi natin nga. alam kung junior or the third. Okay, ito na naman. Tawag ulit tayo ha. Tawag ulit. Nako. Okay. Taga saan kaya yan? Ako, Teka, saan kaya ito? Okay. Ayan, so patuloy lang po tayong mag-share at mag-like, syempre, ng ating page, ang Kaaro TV. At syempre, wag na wag po ninyong kalilimutang mag-subscribe Your number sa ating cannot be YouTube completed channel, as dialed. ang Kaaro TV channel. Ayan. Ayan. Cannot be completed at Mali yung dialed. number eh. Mali yung number. Mali yung okay, palitan ko maaaring yung zero ang zero. Ayan. Nako, sana naman nanonood yung ating mga tinatawagan para nasasagot nila ng tama yung ating mga tanong. Yes. Diba? Correct. Siyempre, sayang naman yung ating jackpot Check the prize. number Malay and dial nyo, again. Mali talaga. kayo Mali yung ang number. makakuha. Mali. Kayo ang ating kauna-unahang makakakuha ng ating jackpot prize. Yes. Worth? 50,000 pesos. Ayan. Naku, ready na yung ating mga banga. Yes. Ready Naghihintay na rin yung 50,000 pesos. Totoo, inaantay na lang po kayo at sana naman Masagot nyo na po yung ang ating tama. katanungan. Yes, correct. Ayan. Ito na at tinatawagan pa. Ako. Sino kaya ito? Nga po. Masasagot kaya niya ang ating Ayan. katanungan? Ito na. Nako. Ayan. Hello. Magandang hapon po. Hello. Narinig niyo po kami? Opo. Ma'am, sa Loudlands po ito sa Kaaro TV. Kayo po ay napili namin bilang isang viewer para magkaroon ng tsansa na manalo ng jackpot prize sa pera o banga. Opo, opo. Ano po pangalan nila? Hindi Petrolia po. Sandy Petrolia. Taga saan po si Ma'am Sandy? Manawag Pangasinan po, sir. Manawag! Yes, magandang Ayan. hapon po Ay, sa inyong Manawag. lahat. Binabati ko pala si BM Rosario, kaibigan natin. Magandang hapon po, sir. Yes, magandang hapon po sa inyo. Ayan. Ma'am, ilang taon na po kayo? 33 years old po. Ay, ilang anak po? May anak po kayo? Dalawa po. Malalaki na. Isang 10 years old, saka 7 years old po. Ay, okay. Ma'am, kayo po ay tatanungin namin ng isang tanong. Pag nasagot niyo po ng tama, kayo ang maglalaro sa pera o banga. Nakahanda na po ba kayo, ma'am? Handa na po. Kanina po ba nanonood kayo ng itong Loudlands? Ano po, yung spin lang po ang naabutan ko, sir. Kasi po, ang hina po kasi yung signal, sir. Ang hina ng signal. Okay, ma'am. Sige, ma'am. Tatanungin namin kayo. Kung masagot nyo po ito ng tama, kayo ang maglalaro ng pera o banga. Tanong, tiga saan yung huling kumanta dito sa show namin kanina? Ayan. Any guess na lang po? Hulaan nyo na lang po. Saan po? Part lang po ng Pangasinan, sir. Oo, bayan ng Pangasinan po. Okay, 5 seconds lang po. Ano 5. po, Kalasyaw, Pangasinan. Kalasyaw. Mali po, ma'am. Mali po. Bigyan ka pa kita ng isang chance. Isa pa. Opo. Ayan, isa pang hula, ma'am. Ano po? Alaminos po. Naku, ma'am, mali po. Sorry po, ma'am. Sorry. Next time po ulit. Manood po ulit kayo. Maraming salamat po. At ang Next tamang number. kasagutan ay tayog. Tayog. Yes. Tayog. Tayog, Ayan, Pangasinan. tayog, ayan. Next number. Okay, sige. Isang numero pa ulit. Nako, talaga naman. Okay. Dapat nanonood po kayo. Kaya Sayang nga, naman. sayang naman yung pagkakataon at baka makuha nyo yung sagot. Oo, at syempre, baka makuha din nila yung ating jackpot. Yes, na 50,000 pesos. Totoo yan. Nako, Totoo talaga yan. Talaga namang umaapaw talaga at umuulan ng papremyo dito sa Loudlands. Ayan.
Ako, ito talaga yung pinaka-highlight eh. Oo Itong nga. ating Correct. pinaka-ubanga. Yes, Diba? correct na Ito talaga correct. yung kailangan ninyong abangan. Mm-mm. Oo, at syempre, kailangan din nanonood talaga kayo magmula umpisa hanggang sa matapos Sa. tayo. Kaya nga, correct. Wala, Yes, sayang. sayang, hindi na niya sinasagot. Sinasagot. Naku, baka kasi akala niya naniningil. Ito Oo. na, ate, hindi mo alam kami. Ito na ang kasagutan sa iyong utang. Baka akala niya Shopee. Sagutin mo na, ate. Baka akala niya Lazada. Ayan, sayang talaga. Sorry. Hindi niya sinagot. Baka busy siya. Oo nga. Paulit naman. tayo. Baka naghuhugas ng plato, di kaya ano. Totoo. O baka nag-aalaga, natutulog na kasi nga umuulan. Oo, ang sarap matulog pag mga ganitong panahon eh. Totoo. Di ba? yan. Umuulan. Tsaka, ang sarap din ng pakiramdam pag may kayakap, no? Your number cannot be completed as dialed. Nakakabali sa mga ganyan. Papasana all ka ba? Oo, sana all mayroong kayaka. Oo nga. Sana all may jowa. Oo. Si Ma'am Ses kaya, meron po ba kayong kayakap? Ay, meron. Ah, meron na. Taray niyo pagkakasama Meron ni na. Ma'am Ses, Meron. Taas kilay. Kilay? Meron. Oo, wag yun na po masyadong ipamukha sa akin. Di ba? Ay, oo nga. Ay nga pala. Naghahanap pa rin. Sagutin mo, sagutin mo. Ayan. Oo nga. Sagot na yung ating Sayang naman yan kung hindi mo sagutin. Ayaw Oh. sagutin. At baka Ako. masagot mo ang aming katanungan. Sagutin mo po. Hello, magandang hapon Ay, po. Ayan na. Magandang hapon po. Okay, ma'am. Sa Loudlands, Karo TV po ito. Yes po. Nanonood po ba kayo ngayon ng Loudlands? Ay, kanina, sir. Kanina, ngayon hindi na. Opo. O hindi ko na itutuloy to. Ay, ganun po ba? Hindi, Kanina, biro sir, lang. Ma'am, taga saan po kayo? Kablong po. Kablong. Taga-Kablong. Kablong. Hello. Ano sa mga taga-Kablong, Hello. okay. Ayan. Ano po pala ang pangalan ni ma'am? Rowena Pasalo, sir. Rowena Pasalo from Barangay Kablong. Okay. Ma'am, may Yes po. itatanong po kami sa inyo na isang katanungan. Pag nasagot po ninyo, Muna. kayo ang maglalaro ng pera o banga. Ayan. Okay po ba? Pera o baga? Okay po. Okay, ito po yung tanong, ma'am. Uulitin ko po. Sige po. Ano po ang bayan nung hindi po. Natanong ko na pala yung kanina. Yung bayan nung ano. May previous yan. Okay. Kasi hindi niya maalam dahil hindi siya nanonood kanina eh. Okay, ma'am. Ano po ang pangalan ng bago naming co-host dito sa Loudlands? Ayan. 5 seconds po. Ayan. Yung ating bagong co-host, ma'am, hula na po kayo ng pangalan. Ayan, nandito po siya. Ang ating magandang co-host. 5 seconds. Correct. Ano Five po? Alam seconds po to ang answer. pangalan niya. Hindi daw niya alam Hindi yung nyo alam. pangalan. Ako, ma'am. Sorry, sayang. Talagang- Hindi bali po. Oo, Next nga. time po ulit, ma'am. Sige po. Opo. Bye-bye. Ayan. Nako, siguro ang inabangan lang niya is yung spin the wheel. Oo nga Oo. Sayang. Ayan. At ang pangalan po ng ating co-host ngayon ay si Ses. Ayan. Ako, Yes. dali-daling tandaan. Oo nga. Dapat talaga nanonood kayo, mga ate, mga kuya, mga tita, mga tito, lolo, lola. Ayan. Siguro ang nabutan lang niya is yung spin the wheel. Oo nga naman. Hindi niya na natandaan kung sino yung mga host. Oo. Nako, Basta yun na yun. Sayang naman. Ayan. At syempre, nako, kanina pa nagpapapogi. Ayun. Sumagot na. Ayan. Hello. Hello po. Magandang hapon po. Sa Loudlands po ito. Loudlands, Karo TV. Hello po, sir. Hello. Pakihinaan po Hello. yung ano. Ma'am, sa Loudlands po ito sa Karo TV. Opo, sir. Nanonood po ba kayo ngayon, ma'am? Kanina, sir, nanood po ako. Okay, ma'am. Ma'am, ano po yung pangalan nila? Maricel Likay po, sir. Tiga saan po si Ma'am Maricel? Kablong po.
Kablong din. Oh my Matindi. Ang siswerte na nga barangay Tawagan. Yes, Okay, correct. ma'am. Gustong-gusto kitang manalo. Pero kailangan sagutin mo yung tanong na itatanong namin. Pag nasagot mo po, ikaw ang maglalaro ng pera o banga. Okay. Hello? Hello, sir. Narinig niyo po yung tanong, yung sinabi ko, ma'am. Opo, sir. Kapag Ano po, nasagot... sir? Banga po. Hindi. Ma'am, wala. Wala pa po tayo. Ma'am, wala pa po tayo doon. Wala pa po tayo doon. Sinasaang... Sige, sir. Excited na manalo. Oo. Ayan, kailangan Ma'am. niyo po munang sagutin yung ating tanong. Tama po. Yes. Banga niyo na. Okay, ito po yung tanong, ma'am. Pag nasagot niyo po, kayo ang maglalaro ng pera o banga. Okay? Correct. Opo. Okay. Ma'am, nung nakaraang episode ng Loud Lunch, magkano po ang huling tawad namin sa banga? Ayan. Naku. Kinakaraan tanong mo di pa ayaw lang ng naglan ano ka na di uling tawad na di pero Okay. Hala. 5 seconds lang po. 5 seconds po, ma'am. 10,000, sir. Ano? 10,000 po yung naalala ko po. 10,000. Ako naman. Sayang. Oo nga. Mali po, Mali ma'am. ang inyong Ang sagot. sagot po ay 6,000 po, ma'am. Sorry. Next time po ulit. Salamat sa panonood. Thank you. Sayang Yan, naman. next caller. Mukhang marami-rami na tayong natawagan at hindi nasagot ang ating mga Isa pa tanong. ulit. Ayan, isa pa po. Sana naman itong susunod na matatawagan natin ay masagot na yung ating katanungan, di ba? Ayan. Ay, mga lumilip. Oo. May mga uninvited guests yata tayo. Medyo ano. Correct. Oo. Pero ayan, hindi po talaga tayo magpapatiran na maghatid ng sorpresa At saya. premyo. Yes, Siyempre. correct. Oo. Parang yung ating kuliling, excited na kumakyat dito sa ating stage. Pulaan nyo na po yung ating katanungan para makita na ulit natin si Kulingling. Kuliling. Yes. Ayan. Kuliling. Kuliling. Mukhang nag-aantay na siya. Naiinip na siya. Kaya sagutin nyo na ng tamang sagot. Ayan. Oo. Ala, ayaw niyang sagutin. Mga banga sa inyo. Eto na, pakisagot na po ang ating tawag. Nako. Wala The number you talaga. have dialed. Wala talaga. Pupunot po ulit tayo. Sayang naman. Sayang naman. Ay, naku naman. Tatawag ulit tayo. Ang ganyan. Excited na kanina si Kuliling umakyat eh. Nako. Kaya nga, namimiss ko na yung energy niya dito sa Nakakamiss stage. si Kuliling. Oo nga. Ano kanyang banga. Siyempre, Yung hawak-hawak. anong tawag ba doon? Pawisik-wisik. Oo, yung kanyang mga ano. Pawisik-wisik. Ewan ko kung ano, parang ahas yan na ano, nagaganon-ganon. Yes. The number you Correct. have dialed is either Ayan. unattended. Sayang naman. Sayang. Low bat or walang signal. Dapat Sayang po, naman. make sure na full charge o di naman kaya basta may battery ang inyong mga phone at syempre importante din po ang signal para naman matawagan kayo. At syempre malay ninyo nga naman kayo talaga ang manalo, kauna-unahang mananalo sa ating pera o banga. Yun, di ba? Correct. Oo, napakalaking pa-premyo. 50,000 pesos. Imagine mo, saan mo mapupulot ang 50,000? Kaya nga, Diba? nag-comment ka lang ng cellphone number mo Oo. at address. Tsaka, Ayan na. Ito na. ayan na. Hello, magandang hapon po. Hello po. Magandang hapon po, ma'am. Ma'am, sa Loud Lunch Ay, good po afternoon ito. po. Po? Loud Lunch, Caro TV po ito. Nanonood po ba kayo ng Loud Lunch? Yes po. Kanina, sir. Eh, kanina. Ngayon, hindi na. Okay. Ma'am, Back po kasi, sir. kayo po ay tatanungin namin ng isang tanong. Pag nasagot po nyo ng tama, kayo ang maglalaro ng pera o banga. Okay? Ano pong pangalan pala ni ma'am? Judy ang Gatchalingo.
Judy Ann Gatchalian po. Gatchalian. Taga saan po si Ma'am Judy Ann? Don Benito po, masarap. Barangay Don Benito. Okay, ma'am. Ito po ang tanong namin. Pag nasagot mo, ikaw na ang maglalaro ng pera o banga. Okay, ma'am. Ulitin ko ulit. Magkano po ang huling tawad namin doon sa naglaro ng pera o banga noong second episode? Nako, any guess na lang po kung magkano? Inigas na lang po. Any guess kung magkano in 5? 4, 3, 2, 1. sayang ma'am. Nako, hindi bali po. Manood po ulit kayo. Baka kayo swerte next time. Bye. Ayan. Mukha namang Sino kaya? Mukhang marami-rami na tayong natawagan. Sana naman itong susunod nating matawagan ay mahulaan na niya yung ating sagot. Masagot na niya ng tama ang ating tanong. Ayun. Yung pala mahulaan yung sagot. Ayun. Nako, ilan-ilan na ba yung natawagan natin? Oo nga, marami-rami na. Oo, sana naman Sana naman masagot na nila ito. Okay. sayang. Oo nga. Your number cannot be completed as dialed. Please. Ayan. Mali Ayan. na naman. Next number. Pag nagtatype po kayo ng numero at i-send nyo sa amin, siguraduhin po tama yung pinapadala ninyo sa amin na numero. Baka mamaya natataranta kayo, Ayan. nami-mistype na ninyo. At yon ang problema, kaya hindi namin kayo natatawagan. Kaya naman, Correct. i-double check ninyo ang inyong mga numbers na kino-comment dito po sa ating page. Correct. Yes, at paulit-ulit po namin sinasabi na huwag po natin kalilimutang mag-like and share ng ating mga videos at syempre mag-subscribe sa ating YouTube channel, That's the Adult TV channel. Hello. Ayan. Hello po. Hello, magandang hapon po. Sa Loudlands po ito, sir. Loudlands sa Karo TV po. Ay, opo. Pakihinaan po, sir, yung ano niya para hindi po mag-feedback dito. Ay, opo. Okay. Naka-charge po. Sir, taga saan po sila? Sa Nasinto po, sir. Sa Nasinto. Ano pong pangalan nila? Danny Gamboa po. Ay, Sir Danny. Nanonood po ba kayo ngayon ng Loudlands? Hindi pa po, sir. May kausap po ako. Ay, ganun po ba? Opo, Kasi ganito po ang gagawin natin. Kayo po ay tatanungin namin ng isang tanong. Pag nasagot po Opo. nyo ng tama, kayo ang maglalaro ng pera o banga. Ay, opo, sir. Okay, Hindi po, nakahanda na po ba kayo? Opo, sir. Okay, Sir Danny from San Jacinto. Opo. Ito na ang tanong. Okay. Ano ang pangalan ng bagong sponsor ng Loudlands na in-introduce namin last episode? Hindi ko napanood yung kanina, yung commercial hindi ko napandaan, sir. Naku naman, sir. Ini-guess na lang, sir. Hula mo na lang. Yes, opo, any Sayang guess naman, sir. sa ating sponsor. Kulay puti bagong na may sponsor. mga dami yung kinokommercial kanina. Hindi ko na napanood yung pangalan, sir. Okay po, sir. 5 seconds na po, sir. Sorry po. Salamat po sa panonood. Okay, pasensya na po, thank sir. you. Okay po. Thank you. Salamat po. Bye-bye. Salamat po. Ako, Sayang. sayang naman. Oo. Correct. Sayang talaga. Ayan. Okay. Ayan. Next number. Okay, bago tayo magpatuloy ulit sa pagtawag ng lucky viewers, meron pa tayong isang guest performer that i-introduce natin ngayon. Muling babalik ang pera o banga.
Ayan, nagbabalik ulit tayo. Ayan, pasensya na sa lahat po ng mga live viewers po natin. Please, sagutin po natin ng tama yung mga tanong para manalo po tayo sa ating pera o banga. Ngayon naman po, we will going to introduce another guest performer. Isa po sa mga nag-audition po para po sa tawag ng tanghalan sa Malayan. Ladies and gentlemen, from City of San Carlos, how about a big round of applause to Ma'am Giselle Lambino Antonio. Hamang apa ya guys kapunya eta. Di hamang nga usab dapat ditungtungan min kung asusad awan bayad na. I'm trying to hold my breath and let each day this way. Can't let this moment end. You set up a dream in me, getting louder. Can you hear it echoing? Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlight, all the stars steal from the night sky will never be enough, never be enough. Thousand thoughts still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough for me. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Giselle Lambino Antonio, once again from the City of San Carlos. Ayan, maraming salamat po. Ayan, sila po ay mga abangan po ninyo sa ating susunod na maglalaban-laban para po sa ating tawag ng tanghalan sa Malayan. Again, wag pa po tayong aalis sapagkat itutuloy pa po natin ang pagtawag para po sa mananalo para sa ating pera o banga. Ayan, back to you mga guys! Yes! Thank you, Gerald. Thank you. At thank you sa ating guest performer kanina from San Carlos City. What a beautiful song. Oo nga. Okay, tuloy-tuloy po tayo sa ating pera o banga. Ayan, sana naman masagot na yung ating mga katanungan.
Tatawag po ulit tayo ng isang lucky viewers. Ayan. Tingnan natin kung Ayan, sino sino kaya nga yan? ang maswerteng viewers natin. Tawagan natin si... Number lang po kasi ang nakikita ko. Ayun. 09... Naku, napakagaling naman yung kumanta talaga kanina. Oo nga. Ano na ba Yes. ulit? 083. Diba? Ayan. Kaya maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Kanina yung taga San Fabian. Salamat. Salamat po. Ingat po sila. Kanina yung taga San Fabian, sayang. Sayang. Yan pa naman sa bayan ng napakagaling na mayor, si Danny Agbayani. Ay po. Hello. Hello, magandang hapon. Good afternoon po. Ay, sa Loudlands po ito, Loudlands. Nanonood Yes po po. ba kayo ngayon? Nanonood po ako sa cellphone ko kaso nga lang po tumawag kayo kaya hindi ko po makita. Ay, ano po ang pangalan nila? Rhea D po. Rhea D, complete name po, anong apelyido? Tabulinar po. Rhea D Aquino Tabulinar po. Tabulinar. Taga saan si Rhea D? Magbagan po sa Rubio po. Magbaga. Ay, swerte naman. Hello. Magandang tanghali sa inyo. Rhea D, dyan. meron kaming itatanong sa'yo. Pag nasagot mo ng tama, ikaw ang maglalaro ng pera o banga. Sige po. Okay, nakahanda ka na ba? Yes po. Okay. Ang tanong, ano ang totoong pangalan ng tinatawag nilang a man with a golden heart? Yan. Sino po ang ating man with a golden heart? Hulaan niyo na po. Freddy Villanueva po. Kumpleto po. Freddy... 3 seconds. Freddy Villanueva. Ay, naman yan. Ay, sorry. Please. Sige Ayan, na. last chance, ma'am. Hulaan niyo na po. Okay, kapos na po sa... Ano po? Freddy Villanueva. Freddy Villanueva daw po. Pwede na siguro. Oh, sige. Pwede Ang siguro. totoong pangalan po ay Freddy Templer Villanueva. Ay, pero pagbibigyan kita, ikaw ang maglalaro sa pera o banga! Wow! Congratulations! Ma'am, tatawagan po kita sa Messenger, okay? Para video call po tayo. Video call, okay po? Okay, sige. Ayan, at Okay. syempre, maraming salamat ulit sa ating mga sponsors. Ayan, nandyan po ang Bank of Makati. Ordaneta Branch at ang Yumi Miracle. Tangay-tangay Restaurant. Ayan, at syempre ang Malayan Grand Mansion at ang ating makeup artist, Mr. Haji Garas. At ang Malayan Grand Mansion. Ang ating Yes. 7 Miles Convenience Store at Ang Smart. Communications. Ayan, at syempre, bantayan lang po ninyo ang inyong mga telepono. Panoorin natin kung makukuha na ba kaya ni Ma'am Rhea D ang jackpot prize. Malalaman po yan sa pagbabalik ng Love!
Ayan, sa wakas, nakuha na. Mayroon na maglalaro sa ating pera o banga. Sa ating natawagan kanina, wag po ninyo papatayin at tatawagan po kayo ng ating The Man with the Golden Heart. Ulitin ko po, ang complete name po ng The Man with the Golden Heart is Freddy T. Villanueva. Ayan again, congratulations. Abang-abang lang po. Tignan po natin, baka makuha na po niya ang jackpot prize na 50,000 pesos. But again, syempre, another intermission number, isa rin po sa makakalaban o lalaban para po sa tawag ng tanghalan sa Malayan. Walang iba, all the way mula po sa bayan ng Bautista. Let's give a vivid round of applause to Mr. Ron Michael Tumane. What would I do without your smile? Drawing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm in your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. Love your end and my beginning, even when I lose I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you, even when you're crying, you're beautiful too. My world is beating down, I'm around to ever know, and you're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. No, give me all of you. Cards on the table, both showing north, risking it all though it's hard, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when
Ayan, ako, napakagaling namang umawit. Talaga Oo naman. nga, Yes, talaga napakahusay. naman. Ang He lamig. is from Bautista, Pangasinan. Ayan. Ngayon, babalik na po tayo sa ating Pera o Banga. At ang maswerte na nakasagot ng sagot kanina sa ating tanong ay si Rhea D. Tabulinar. Yes. Alright, tatawagan na po natin si Rhea D. para makapaglaro na tayo ng Pera o Banga. At bago lahat, binabati ko ulit ang ating mga sponsors. Maraming salamat po. At ang ating poging-poging governor, Amado Espino III. Ayan. Yes, Magandang hapon po, hello. sir. Magandang hapon po. Ayan, tawagan na natin si Rhea D. So, ingat po. Ayun. Hello. Ayan, andito na si Ma'am Rhea D. from Barangay Amagbagan. Ayan. Hello, Rhea D. Hello, kumusta? Wow, ikaw ang maswerteng nanalo na nagkaroon ng chance na Ang saya manalo ni ate. ng ating Pera o Banga. Banga. Pero bago ang lahat, tawagin niyo muna si Kuliling! Pasok! Yes. Energy! Yes! Sige! Talagang na-miss niya yung stage. Yes! Power! Yes! Ayan, at kukunin ko na ang 50,000 pesos. Ayan! Okay. Hawak ko na ang 50,000 pesos. Makuha kaya ni Rhea D. Okay, Rhea D. Eto na. Nakikita mo na to. Mayroong 9 na banga sa loob ng, sa ibabaw ng ating lamesa. Mayroong 9 na banga sa ibabaw ng ating lamesa. Loud Lunch. Mamili ka kung ano ang iyong banga. Ayan, mamili ka Ayan. na, Rhea D. Loudlunch. Ayan po, ayan o. Mamili ka na, Rhea D, at naubos na yung oras natin. Sabihin mo lang kung anong letra. Loudlunch. L. Saan? L. Dalawa po yung L natin dito. Yung L ng loud o yung L ng lunch? Ano po? Pangatlo? Ay, panglima po. Panglima yung L. L. Okay. Okay. Binibigyan kita ng chance pa. Final na yon. Final na. Okay. Nakakagulat. Ano? Final na ba yun? Pwede ba magpalit? Pwede. Ano? Yung pangatlong letter po. Yung pangatlong letter. L-O-U. Sigurado ka? Mahirap yung papalit-palit ng ng isip. Sigurado Sige ka? po, yung 5 na lang po. Itong L na pang number Okay, 5. last answer. Okay, L na pang kuhanin mo number 5 po. yan! Yeah. Okay. Yan, ang napili po ni Rhea D ay ang kanyang unang niyang numero, letter L. Okay. Magtatawaran tayo. Ayan na. Sana ikaw ang maswerteng kukuha ng jackpot. Unang tawag. Bilao o Banga, 1,000. 1,000 pesos! Pero, oh, banga. Banga po, banga. Para nakikita yung Baka palitaw. Banga po, Bilao banga. o Banga? Banga po, banga. Banga daw. Pakihinaan ko yung pinapanood nyo para hindi ko mag-feedback. Pakihinaan po. Yan po. Yan, okay na. Yan. Oo. Okay. 1,000 ang laman ng bilao. Ang sabi mo, banga.
Dadagdagan ko ng 500. 1,500. Pera o banga? Ayan, ate, 1,500 pera o banga? Banga po, banga. Banga pa Ayan, rin. hindi ko rin alam kung ano yung laman ng banga. At totoo lang. Pero bubuksan ko ngayon. Titingnan ko. Sisilipin. Ayan. Titingnan ko. Ano ba yan? Nako, ano kaya yung laman nun? Ikaw na kaya? Gagawin ko lang. Para nakaka-excite naman. Wow. Siya na kaya? Parang siniswerte ka ngayong araw. Hala! Ay, Pero bago ang lahat, buksan natin ang ibang banga. Ayan. Okay. Sige. Magsimula tayo dito. Ang laman ay okra. Okra. Okay. Lampasan natin ang isang banga. Ang laman nito ay pakwan. Okay. Lampasan na naman natin ito. Ang laman ay saging. Saging, anak ko. At lampasan natin ito. Ang laman, kamatis. Kamatis. Ayan. Kamatis. So, ibig sabihin, meron pa tayong hindi nabubuksan na 4 na banga at saka yung banga ni Rhea D. Okay. Isa sa mga banga na yan ay maaring maglaman ng jackpot na 50,000 pesos. Nako, nag-lag siya. Ayan. Okay. Ayan ba? Nawala pa ng signal. Okay, sige. Dadagdagan ko pa. 2,000 para o banga. 2,000 pesos pera o banga? Nawawala siya ng signal. Nako, Hindi na siya Rhea makapag-decide. D, Rhea D, kailangan mo humanap ng malakas na signal, ate. Oo. Hello, Rhea D. Rhea D, nandiyan ka pa ba? Naku, wala na siya. Nawalan siya ng load. Nawala. Ay, naubusan ng load. Oo, Rhea D. Rhea? Rhea, nandiyan ka pa, Rhea? Nako. Wala na. Oh, okay. Okay, sige, ganito. Okay. Ayan, again, maraming salamat po sa ating mga viewers kanina at sa ating mga guest performers na galing pa po ng iba't ibang bayan ng Pangasinan. Siyempre, imagine mo, Bautista, Binalonan, Tayug, San Carlos City, at City of Dagupan. Grabe! Ayan. Hello, ayan, Correct. binabati ko rin pala yung mga viewers natin from Baguio City. Hello! Wow! Hello. Ayan. Ayan na. Ayan. Okay. Rhea, nandiyan ka na ba? Ayan, Rhea D. Ayan, Ma'am Ria, okay ka na ba? Ayan! Ayan, nandyan na siya. Okay. So, ang huling Okay offer na. ni Kuya Freddy ay Ang tawad ko sa iyo ay 2,000. Pera o banga? yan, 2,000. Banga po, banga. Banga. Banga po. Banga pa rin daw. Ilang minuto pa natin na tayo? Mayroon pang 2 minutes, ano? Madalian na to. 2 minutes na lang. Okay. 2,500. Pera o banga? 2,500. Bubuksan ko na to. Pero o banga. Mag-isip ka na. Banga po. Banga po. 2,500. Pera o banga? Bubuksan ko na to. Banga po. Banga pa rin. Wow. Palaban. May paninindigan. Ay, sa ating mga viewers, sa mga taga-Lingayen. Bayan na bilang magandang hapon. Sana nanonood po kayo. Huling tawad. 3,000. Pera o banga? 3,000. Banga. Banga po. Banga pa rin daw. Sigurado ka? Banga po. Bubuksan ko na to. Pero banga ako yung tawag. Banga po. Banga. Okay. 3,000 na. 3,000 Ito, ilalapit ko na yung banga mo ha. Bubuksan ko na. Ayan na, hila ate. Sayang. Sabi mo, maingay yung ano, pakibabaan. Ate, pahinaan niyo yung ano para Pahinaan hindi po. maingay. Hindi, nagpe-feedback po. Dito na po ako sa labas po. Okay. Ayan. Ayan, ganito. Sabi mo, banga, ang tawad ko 3,000. Ayun na. Ate,
pag-isipan mong mabuti, 3,000 Oh, pesos. 3,000 peso. Maraming mabibili yan. Tama. Huling tanong. 3,000. Pera o banga? Pag-isipan mo mabuti. Pag-isipan mo mabuti. Nako, Tawad na po ang ating 3,000. madami nang mabibili yan. Nako. Hindi mo na mapupulot. Pera na po. Pera. Pera na daw. Sigurado ka? Sigurado ka yan? Sigurado na ba tayo? Pera na talaga? Banga po, banga po. Yung totoo, Rhea G, oo, pera o banga. Pag-isipan mo mabuti. Last Baka choice. mahirap magsisi sa huli. Totoo yan. Oh, mahirap magsisi sa huli. Pera o banga? Ante. Huling tanong. Pag-isipan mo ng mabuti, Rhea G, huling tanong, huling offer, 3,000, ate. Sinenervyos! 3,000, pera o Mahirap banga. magsisi sa bandang huli. Oo, ate. 3,000. Pera o banga? Pera po. Pera. Pera na daw. Pera na. Pera na lang po, pera na lang po. Opo. Okay. Ayan. Yan na, okay, yan na. Yan, si Rhea D. Ang pinagpalit mo Sa sa 3,000, 3,000. Ako! Hala, lakad ba? Ay, nako. Ang pinagpalit ni Rhea sa 3,000 ay isang... Pali! Talo! Congratulations! Hanggang sa muli babalik ang laban. Yes! Yes. So agad maraming salamat na naman po sa ating mga kaibigan na mga nanood po ng live ng ating episode dito po sa Kaaro TV. Yes! Maraming salamat po! Congratulations! congratulations kay Rhea G na nanalo ng 3,000 pesos! To claim your prize, magpunta lamang po dito sa Malayan para po makuha po ninyo ang inyong cash prize. Yes, at Yay! paalam ulit, siyempre, binabati po natin ang ating poging-poging po, ang poging-poging governor po natin dito sa Pangasinan, Honorable Governor Mado Amado Isino III! At siyempre si Kuya Kwong, ayan, ang ating dating board member Yes. ng District of Pangasinan, ang poging-poging din, siyempre, makinig, yun, si Clemente Niño Arboleta. Ayan, Junior. yes. At siyempre, ang ating dalawang masisipag na board member. Yes, siyempre ang ina ng Quinto Distrito, walang iba, Honorable Chinky Perez Tababa. Yes, at Magandang siyempre, hapon po, ma'am. ang aking kumpare, ayan, pogi-pogi din ito. Ex mo ba to? Oo, kaya lang hindi dami niya niyang ex. hindi niya sabihin sa akin talaga. Yan. Then, kay board member Nicolay John Luis Sison. Ayan. Magandang hapon Yes, po. maraming